What's up mga guys? Nandito kayo at ituturo ko sa inyo ang mga pampaswerteng meron dapat sa tahanan nyo. Simulan natin sa mga ritual na ating ginawang pampaswerte. Una, kung makikita ninyo, meron ditong mga sunog na dahon ng laurel. Dahil palagi kong tinuturo sa inyo na tuwing may kahilingan kayo, palagi kayong magsunog ng dahon ng laurel para swertihin. Mas mainam na kapag nagsunog kayo ng dahon ng laurel, isulat nyo sa dahon ng laurel ang iyong mga kahilingan. Pagkatapos, ipunin nyo yung abo at paliparin nyo sa bintana o kaya sa pintuan. Kaya't merong lalagyanan dito dahil madalas nagsusunog ako ng dahon ng laurel sa tuwing meron akong kahilingan. Mapapansin nyo naman kung long time yung mga pangarap nyo, meron kayong long time na dreams o long time na wini-wish sa buhay, ganito lang yung gawin nyo. Isang garapon na punong-puno ng asin, isang bawang sa ibabaw, at 7 dahon ng laurel. Sa 7 dahon ng laurel na pinalibot, isusulat nyo yung long time dream nyo na gusto nyong mangyari. Halimbawa, magkaroon ng business, magkaroon ng bahay, sasakyan, lahat ng mga long time dream nyo. Kapag itinusok nyo at isunulat nyo sa dahon ng laurel at itinusok nyo dito sa asin, paniguradong magbibilang lang kayo ng 1 taon, 2 taon, at lahat ng dreams nyo ay matutupad. Siyempre, hindi din nawawala dito ang ritual na ginawa na tinatawag ng jar ng kasaganahan. Dito sa jar ng kasaganahan, kung gusto mo ng bigla ang pera, isusulat mo sa papel na yan ang iyong kahilingan. Kung gusto mo 100,000, basta't pag sinulat mo sa papel na yan, ay huwag niyong lalagyan ng sana. Pagkatapos, punuin mo lang ng dahon ng laurel at sulat mo lahat ng wishes mo dyan. At lagyan mo ng 1 bawang at bulak. Para ang bawang kasi nagtatanggal ng negative energy. Ang bulak naman ay nagpapagaang ng buhay. Kaya't pag meron ka nito, jar ng kasaganahan, tiyak na magiging masagana ang buhay mo. Kung mapapansin nyo, meron ditong 2 bell. Dahil ang bell kasi ay napakaswerte sa tahanan. Pangtanggal ng negative energy. Bukod kasi sa asin na nagtatanggal ng negative energy, kailangan din natin ang tunog ng bell. Bakit? Kapag may bell ka sa tahanan mo, tuwing umaga, puntahan mo yung mga lugar. Lugar na hindi mo napapasok, lugar na ginagawa mong tambakan sa loob ng bahay mo. Pagkatapos mong mapuntahan, patugtugin mo tong bell. Kasi sa pamamagitan ng bell, matatanggal ito ang lahat ng klase ng negative energy na namumuhay o namamahay sa tahanan mo. Pagkatapos, hindi mawawala ang frog o ang money frog. Meron siyang kagat-kagat na money. Tapos, pinalibutan ko siya ng barya at magnet. Ang barya kasi ay napakaswerte na dapat meron ka sa tahanan mo at nilagyan mo pa ito ng magnet para masaakit yung swerte. Basta't pasiguraduhin kung may business ka, habang gumagawa ka sa business mo, yung money frog na to ay nakatapat sa'yo. Okay? Huwag mo itong itatapat sa pintuan, huwag mo rin niyang itatapat sa exit door kasi exit yung swerte. Basta't kung may office ka, ilalagay mo yan sa office mo at kailangan nakatapat sa'yo para swertihin ka. Ngayon, mapapansin nyo rin, dito yung mga pulang pouch na pinaglagyan ko ng mga rituals. Ito yung rituals na may barya, dahon ng laurel at bawang. Pang-akit ng swerte. Ito naman para sa mga taong may pagkakautang sa akin na magbayad na sila. At ito para sa mabilisang pera. Diyan ko sila nilalagay dahil ito ang wealth area sa loob ng tahanan ko. Pag sinabi nating wealth area, ito yung lugar ng pera. Kaya't mas mainam na sa wealth area, sa timog silangan o southeast sector ng tahanan, ilalagay ang lahat ng pampaswerte. Kasi nga lugar ng pera, nag-aakit ng pera, wealth area. Ang wealth area ay success, abundance, and prosperity area. So, ibig sabihin, kapag nailagay mo sa wealth area ang lahat ng pagpaswerte mo, lalo tong mag-aakit ng swerte at blessing sa buhay mo. Papansinin nyo, maswerte rin ayon sa feng shui ang mga Buddha. Snake. Bawat year, meron akong year of the dog, year of the fig, at syempre, hindi mawawala ang maswerteng dragon. Mainam na meron kang dragon sa tahanan mo, lalo na kung may business ka. Kasi ang meaning ng dragon ay success. So, ibig sabihin, kung ano man ang ginagawa mo sa buhay mo, ay magiging successful. Tatayog ka, makikilala ka, at magiging successful ka, lalo pat meron kang dragon. Siyempre, mga Buddha, pang-akit naman yan ng pera. Tapos, yan yung mga ginagawa nating rituals na talagang dapat intact sila at sama-sama sila sa wealth area kung ang ritual na ginawa mo ay patungkol sa pera. Pero katulad ng sinasabi ko, ang wishes nyo patungkol sa pera, pag samasamahin mo sila dito sa wealth area. Pero kapag ang wish mo ay patungkol sa trabaho na maging promote ka, maging successful ka sa work, ilalagay mo naman sa north area. Kung gusto mo naman makilala, recognition, fame, sa south area naman or sa timog. Yun yung mga area na dapat mo paglagyan. Kung gusto mong dumoble ang kita, sa silangan naman kung saan sumisikat yung araw. Ito yung mga rituals, yung mga pampaswerte. At syempre, mas mainam kung meron kang kabayong nakataas yung paa. Kasi nagtatawag yan ng swerte. Kailangan yung kabayong nakataas yung paa. Tumatawag siya ng swerte. Mainam kung meron tayo niyan. Okay? Para magtatawag siya ng swerte, dapat din yung kabayo ay papapasok sa loob ng tahanan. Papasok ang takbo niya. And hindi din mawawala ang lalagyanan ng glass. Glass dapat. Nalalagyanan ng barya and pera na 50 pesos. Swerte po yan. Ayan mga Buddhas. Pagka kung anong year, meron kami binibiling figurine. Year of fig, dog, etc. Snake, rat, year of the rat. Pero, ngayong year of the ox, dahil kontra sa element ko, hindi ako bumili ng year of the ox kasi kontra sa element. Huwag din kayong bili ng bili kapag alam nyo kontra sa element mo kasi imbis na swerte, tapos kontra pala sa element mo, baka magdala ng malas. Mainam din, meron akong lalagyanan dito ng pang-insenso. Kasi, tuwing may nararamdaman kang bigat sa tahanan mo, mabigat siya, magsisindi ka lang ng insenso. Tapos, gaganon-ganon mo siya. 3 piraso. Okay? Maganda gawin mo to Tuesday and Friday. Yan. Ganyan. Gaganyan-ganyanin mo siya. Sisindihan mo. Ang insenso kasi, ang maganda sa insenso, pag meron ka sa tahanan mo at nag-i-insenso ka, maganda yun dahil tatanggalin ito ang mga negative energy sa loob ng bahay kapag nag-i-insenso ka. Okay? Kaya't mas mainam kung may insenso. Itong area na to is tinatawag na wealth area. Dito ko nilalagay yung mga pangpaswerte patungkol sa pera. Sa south area naman, dito ko naman nilalagay yung patungkol sa work. Kung gusto kong magkaroon ng, eto naman yung south area. Ito naman sa area na to, ito yung tinatawag kong south area. Pag patungkol sa work ang wishes ko, patungkol sa work, dito ko nilalagay yung mga rituals na ginagawa ko. Halimbawa, gusto kong ma-promote. Yan, gusto kong maging successful sa work. Dito ko nilalagay yung mga, kasi eto yung south area. Kung gusto kong makilala, magkaroon ng fame, kung ano yung ginagawa ko, dito sa south area or sa timog. Tapos papansinin nyo, ito, kailangan ko na siyang palitan. Ito, napansin nyo na natunaw yung asin. Okay, ibig sabihin natunawan na ng asin dahil nakasipsip at nakaabsorb na yan ng negative energy. Pag ganito na ang naramdaman mo sa asin, papalitan na agad natin. So, ibig sabihin, marami na siyang nasagap na negative energy, kaya dapat nang palitan. Kanya lang gagawin nyo, guys. Kung halimbawa yung mga ritual na nilagay mo ay kailangan ng palitan, dapat nang palitan. Katulad nito, Papalitan ko na rin yung luya kasi naluluma na siya. Pero yung asin coins intact pa rin. Luya lang ang papalitan. Ganun po. Ganun po ang pagpapalit sa mga rituals na ginagawa natin. Kapag may patungkol sa asin, kapag tunaw na, kailangan ng paano i-dispose. Buksan mo lang yung lababo, yung tubig, paagusin mo lang siya doon. Ito naman, pwede mo naman siyang itapon kasi luma na. Yung luya, papalitan ko na siya ng bago. Pero yung asin, hindi pa siya natunaw, andyan pa rin siya, barya at ang bawang. Yan ang mga pampaswerte regarding sa south na nilagay ko para sa fame area.